nagtaas ng kidnapping sa mga Chinese? Tingin niyo po may relasyon yun? Meron, in the sense na bakit dumami ang Chinese dito? Dahil most of them are employed with Pogo. So kung walang Pogo, hindi ganong maraming Chinese lang dito. Pero hindi ibig sabihin na ang Pogo may kasalanan. Nasa tao pa rin yan. Kahit na with or without Pogo, or employed sila or not employed with Pogo, kung andito sila at meron sila ibang ginagawa, magkakaroon pa rin sila talaga ng normal na pangyayari talaga yan. So, Maraming tao, mas expected mo may krimen.